Kasi, Pasig, Mega mega shoutout Pasig. Manggahan. Manggahan, kinukulam siya. sa mga Lalaki. gumamot sa akin. Salamat din po sa naggamot sa kanya. At ngayon, mayroon pa rin pa siyang sciatica nerves pa rin konti. Pero, try mo nga kung ano pinagbago. Lakad. Kunti lang. Oh. Ito ilalagay natin sa front eh. Ano? May pinagbago? Gaano kalaki? Malaki. 101. Thank you Lord so much. Bye-bye. Bye-bye. Oh, salamat. Nakalakad ka na ba talaga? Thank you. Itigil, ha? Huwag ka nang iyak, Nay. Oh, salamat. Oh, sa tuwa. Bye-bye. Natsambahan kita ngayon. Itaas magtitin ko lahat. Lalaki ka, di ba? Ha? Lalasin mo. Lalasin mo. Lalas! Lalaki ka, di ba? Lalaki ka ba, babae? Huwag ka magsinunod. Lalaki ka, babae? Lalaki ka, babae? Lalas! Ubusin mo lahat yan. Galit ka ba sa kanya, Nainggit? Yung totoo, nagagalit ka ba, Nainggit, sa kanya? Nainggit ka ba sa kanya, nagagalit? Alis! Nagsisinungaling ka pa, ha? Ubus, lahat. Angin mo! Sayang sipag ka magpapasyamba, nagsampahan kita. Angin mo! Tanggal! Tanggalin mo lahat. Alasin mo. Alas. Ubusin mo. Tanggalin mo. Lahat sa balakang. Palalakarin mo ito pag hindi mo ito pinalakad. Aray ko! Iiyagad ka dyan. Ubus. Tama na! Bisa mo. Titigilan mo siya. Titigilan mo hindi. Alis, pasin mo. Nagpakilala ka lang. Alis. Ubusin mo. Lahat. Papasok ka pa sa mga katawan niya. Talagang titigilan sa mga katawan niya. Tara. Ubus. Tibala ka. Lahat. Tanggalin mo. Aray ko! Tanggalin mo. Huwag ka nang magsinungaling. Huwag mo nang gayahin ang boses niya. Alam ko nasa loob ka ng katawan niyan. Pag hindi ka naawa sa loob ng katawan ng tao niya, mas maawa ka sa gagawin ko sa iyo. So, tanggalin mo na lahat yan. Kung may pagmamahal ka kay Kristo, kung may pamilya ka man o wala, itigil mo to. Pag pinarma ka, maniwala ka sa akin, liliyab yan. Kakarmahin ka sa ginagawa mo. Huwag kang maging binibingan dyan at alam ko nandiyan ka sa mga katawan yan. Kalasin mo lahat. Lahat. Paspasin mo. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Ubusin mo lahat. Aray ko na, Lahat. aray ko na, aray ko na. Tigilan mo na ito, naiintindihan mo? Titigilan mo siya, hindi. Titigilan mo ito, hindi. Ayaw mo tigilan. Ayaw mo. Bahala ka. Lagyan ng apoy, magbibig. Tanggalin mo. Tanggalin mo lahat. Titigilan mo na. Ayaw mo pa rin. Tanggal. Papel lang pala kasabat mo eh. Sige, keras. Ubos lahat. Tanggal. Lahat. Lagyan kuryente, magnet. Sige, paspit. Bisa mo. Tanggilan mo sa balakang. Talagang paiyakin kita sa loob ng katawan yan. Hanggang hindi ka marunong sumuko sa Diyos. Sige.
bumaba ka, hanggang gusto mo. Pipilipitin kita ng bubuhay niya sa bubuhay niyan. Aray ko. Sige. Kalasin mo lahat yan. Aray ko. Kalasin mo. Aray ko. Sige. Tara. Sige. Huwag ka na magsinungaling. Alam kong naririnig mo ko. Lahat. Pasensyahan tayo kasi nagiging bingi-bingi ka eh. Bibingihin kita talaga. Ikaw pumili ng kapalaran mo. Ginto mo yung kamay niya. Pag hindi mo hininto yung kamay niya, ginto mo. Ginto mo hindi. Aray ko. Aray ko. Balik! Amin! Dilat na mata. Kaya hindi na tubig agad. Buksan. Hinga na malalim. Tapa. Tapa. No. Hinga pa. Iangat mo yung pa mo. Kabila. Mabigat magang. Magang na. Balakang. Swerte ka pag nakalakad ka sa araw nito. Napakaswerte mo. Pumikit ka ulit. Napakaswerte mo sa araw nito. Pagpalain ka nawa ng Panginoon Kristo. Three times, sabi mo in Jesus' name. Tatlong beses pa. Amen. Dilat na mata. Inom ng tubig. Dagdagan mo pa. Hinga ng malalim. Hinga ng malalim. Napakaswerte mo pag nakalakad ka ng maayos sa Diyos. Kalmadong hangin. Iganon pa, dahan-dahan lang. Baga mabigat. Nangihina ka hindi. Medyo, ayan ang konti. Pumikit ka, ikalmado mo yung hangin mo. Relax lang. Isipin mo yung buong pamilya mo. Papasukin mo sila sa puso mo. Napakaswerte mo. Iganon yung kamay mo muna. Habang nagpapahinga yung katawan mo. Pikit. Last lang. Wala na. Sige. Yan. Kalmado hangin. Kalmado. Magitin si Kristo. Magitin. Sabi mo amin. Dilat na mata. Nawala na hingal. Tayo. Huwag kang lalakad ha. Yan, upo. Last. Upo. Tayo pala, sorry. Upo. Ganun yung pa mo. Magang mabigat. Kaya mong lakad. Na may tungkod. Subukan natin sa tungkod. Para magkaalaman tayo. Nangina ka pa? Pahinga mo na konti. Huwag may inisip yung parang. Pag sinabi mong parang pinagbibigyan mo yung kalaban mo. Wala na yung kalaban mo. Tapos na siya. Sinabi ko nga sa'yo, may dalawa kang klaseng sakit. Sciatica nerves kasi meron ka, sabi mo doon sa gilid. Pero kung nawala ito, swerte ka sa araw nito. Kunti na lang i-alignment ko. Pero kung nandun pa yon, pero gumangang pakiramdam mo sa spiritual, gumangang pakiramdam mo, lahat gumaang,
Madali lang yan. Mababalance ko ng ganito. O, kahit itong araw nito, makukuha ko yan. Pero, kung meron talaga malalang yung sciatica nerves mo, meron talagang kailangan pa talagang makabalik para lumakas ito, wala tayong magagawa. Ugat yun. Pero tingnan muna natin muna ngayon. Pag swerte ka, ito ang pinakaswerte sa araw nito. Itong gabi nito. Itong Friday nito. Yan ang pakiramdam. Wala na panginig. Pero yung tuhod mo, malakas. Hindi ka mahilo. Sige, kunin mo yung tungkod mo ulit. Tayo lang. Natural. O. Lakad. Kaya. Sabi mo in Jesus' name. Aba, nakakalakad na ng diretso. O, di ba? O, di ba? Ano? O, ba't umiyak? O, anong pinag-iba? Nakaangat na yung tungkod mo, di ba? O, di ba? Swerte ka. Ikaw ang pinakaswerte sa araw na ito. O, di ba? Swerte ka. Inukulang ka ng lalaki, sinungaling yun. Narinig ko yung boses niya, lalaki. O, di ba? Napakaswerte mo. Napagod ka lang eh. Kaya nanginig ang katawan mo. Gagaya ka na naman doon sa isa. Nahingit ka na. Hindi, joke lang yun. Sige, mamaya na. Sige, mamaya. Ano? Ano pinag-iba? Magang na. Wala na dito mo sa gilid mo. Konti lang. Sa araw nito, makukuha siya. Pero kung sinabi ko sa'yo kanina gumaan ka, tapos meron pa sa sciatica nerves mo, alignment tayo. Hindi natin masasabi kung 2 beses ka i-alignment. Pero ngayon, swerte ka. Isang alignment lang. Nakapagpahinga ka na. Uminom pa tubig. Nasaan tubig mo? Saan nakarating? Ito pala, sarili ko ko. Saan ka ba nagpupunta? Tatago ka pala. Tinatrabaho ka. Ha? Bawal na. Basta't gumaling ka na. Yun ang pinaka-importante. Tinapos ko ng kalaban mo eh. Ibinalik na lahat doon. Huwag mo nang pangarapin, panghanapin yung ayaw ibigay ni Kristo. Ano ba gusto mo? Malaman, hindi ka maglakad. Hindi, okay lang. O, kahit hindi na malaman, basta't naglalakad. O, yun palang pinaka-gusto niya eh. Yun, ayaw mo si Kristo magkalabit sa mga pet ng mga anak niya. Siya naman nakakalabit sa atin eh. Diba? Alisin mo na yung galit sa puso mo, hindi ka na naman makakalakad yan eh. Relax mo lang isip mo. May tanong ako. Pag, ano naman tatanong mo? May connection ka to kasi yung mga magulang ko isa nung pa. Huwag mo nang pansinin yun, walang connection yun. Hanggang naghahanap ka ng kasagutan sa iyong sarili, hindi ka sasagutin ni Kristo. Hanggang hindi ka marunong magpatawad. Dahil nakatanim niya sa isip at puso mo. Pag nagawa mo to, kalimutan sila, mananalo ka. Maglakad ka na. Walang tungkod. May sakit ba o wala? Wala nang sakit yan. Nakakalakad ka na walang tungkod. Okay na yan. Humiga ka na ng diretso doon. Diretso na tayo doon. Tatapusin na kita. Para matapos na. Salamat. Panoorin nyo na yung last. Titingnan natin yung pinakalas niya ha. Nakita nyo na yung pagkano. Titingnan natin yung ilalagay ko na sa ulihan ha.